Yes, welcome back. Yes, salamat. Yeah, hello po. Ako'y nagbabalik. Makakala siguro ng ating mga viewers, bakit ba si Mami Tess on and off na? Hindi po ako nawawala. Ako'y kasalukuy lang nag-explore. At talagang busy siya sa Hindi. kanyang mga schedules. Yes, sobra po. Ang hirap isingit. Pero ngayon, ako'y buhay. Ako'y naman ako. Yes, at ako, dahil dyan. Dahil dyan, yung ating mga fans, nandito, kompleto ulit kami dalawa. At kami magbibigay ng isang napakagandang episode para sa inyong lahat. Namiss kita. Namiss kita! I hate you na. Nagmamarak-laro na naman kami. Ay nako, ay Ganun po nako. talaga. Ano ang topic natin for today, Mommy? Ang topic, alam mo? Ay, kung Sheila, kung ba naniniwala na pag sinabi sa'yo influential at powerful ka, naniniwala ka ba doon? Ito na ba yung moment kong, don't cry for me, Argentina. Ayun! Evita. Yes! Evita, mga Parang powerful. ganun lang, drama. Ako naman, well, iba siguro ang aking powers. Iba ang aking powers minsan. Alam mo yan? Now, yun po ang topic na pag-uusapan natin. And we are very proud and we are so lucky that first time natin na mapagsasama ang mga how do you call this, prominent women of vegan. Yes! And kawayan. Yes. Yeah. Naman. Minsan lang po sila mapagsama pero kakaiba ito. At ako, marami silang may inspire, mga kababaihan kagaya namin. At hindi lang yan. Makikilala natin sila personally kung ano nga ba sila behind their political, Yeah. nila. Up close and personal. Sila Yes. ba ay Paano typical- sila sa bahay? Correct. Typical woman, typical wife, ano sila bilang nanay, lola, Yes. and all that. At aside from that, napaka-busy nilang tao. Pero, bakit nila napapanatili ang kanilang kagandahan? At tayo, napapanatili ang ating Katabaan. kalakihan ng katawan. Yes. Pero, katawan lang yan. At yan lahat sa pagbabalik po ng Moms to Work!